impormasyon, mapadapit sa pagmakulog, asin tamang pagataman kan kapalibutan, mga isyu na ipapaliwanag, mapadapit sa mga dapat gibuhon sa pagpreserbar kan sa tuyang pinag-eero kanakinaban, mga istoryang daraan pag-asa, asin may mensahe na ang problema kan kapalibutan, igwaning solusyon, asin kayang-kaya ta. Wala ka bang napapansin sa iyong mga kapaligiran? Boses kan kapalibutan. Boses kan kapalibutan. Ika, ako, asin kita gabos. Kaya niya to na pagkarhayon ang sa tuyang pinag-eerokan na luway-luway ng nadadanyaran. Kayang-kaya ta ini kung kita sarabay na magtatarabangan sa paagi kan pagdango kan boses kan kapalibutan. Bakit di natin pag-isipan ang nangyayari sa Magdangog na sa tuya ini. Magpartisipar ang boses, mahalaga, kapalibutan, padabaon ta. Boses kan kapalibutan, kaiba kada Sabado. Si Mardela asin Father Momoy Borromeo, digdi sa DZGB. Ang sa indong kadamay. Ang mga duming ating kinalat sa hangin, sa langit, huwag na nating paabutin. wala ka bang Mga tugang, isang makakalikasang umaga sa kanilang lahat. Welcome po sa programa sa iyong Boses kang Kapalibutan, ngunyan pong aldaw na ininin Sabado, Petsa 29 sa bulan kan Enero 2022. ng hangin Duwang tumbling na sana, at heart months na. inahit. Good morning po sa mga birthday celebrators and welcome to the show. Sa technical side kasabay nato si Juna Poles, round man si Richard Astor sa DCTV Social Media Department, ito yung Information Technologies. Siyempre sa Santo Domingo, sa Lidong, mga tugang, dyan sa Mary Siling Sanctuary Broadcasting Center, Father Momoy Borromeo, so yung sparring partner, ang gandang lalaki ngayong umaga. Padre, magandang umaga po. Mas maganda ka sa umaga. Ang ganda ng Maganda na ang boses ko ngayon. Oo nga, medyo may laman-laman na. Hindi na hindi na Salamat po dun. hindi na Kenny Rogers. Ayan, magayumpuan aldaw, nagsaldang na. Sana dire-diretso na tanganing makapamarakan mga linabahan sa mga mister na nagralabangon yan. Nakapaglaba ka na, Mar? Iyon na po, kasumanggi. Pinatariri ko na duman sa washing machine. Alright, and ngunyan pong pagkaaga, Padre, ano talagang day pa nahali sa satuya ang ang COVID yaong pamanggiraray and garong siso, minalangkaw, minababa ang mga kaso. Yun agad, yan, talagang duro-diretso na ganan. Almost 3 years na. Yes, oo. And so iba, may pig-apod ng pagal na sa kalilikay. Anong apod kaya yan, Padre? COVID-19, grabe ang mutation. Yes. oo. Sabi ka nga, baga pwede, maubos na ang Greek alphabet. Opo. Okay, so sa pagkakataon po na yun sa pagkaaga, siyempre, ang tuya pong kapartner man, pag-abot po sa health, si Dr. Eddie Durutan ang makakasabay niya tungon yan para matabangan kita na may paluhanag sa mga tao ang sitwasyon ngun yan at saka anong pwede niya itong giribuhon para kung dahi man matapos na ini or kung yaon man yan, mabuhay kitang yaon yan pero dahi kita na nagdadakul ang kaso. Father, si Doc Eddie nasa linya na. Doc Eddie, good morning. Welcome again to the program Boses kang Kapalibutan. Diyos malhay na adlaw sa gabos kay Father Efren, Father Momoy, Mario, and then sa mga nagbabati digdi sa DCGB. So, hopefully, COVID-free ka na, Father, and si Mario, bawal sa imo mahapdos, Mario. Yung bawal din ang sweets. Ayan. Aba, okay, Father, si Doc Eddie na una po tabi para sa tuya pong istoryahan ngunyan. And Doc Eddie, kumusta ang general situation kang COVID sa tuya sa Pilipinas?
Okay, can you hear me, Mario? Yes po, opo, go ahead. Okay. Okay, so ang general situation natin kunyan, may Omicron pa kita Mhm. in general and but bumababa na. Pero mataas pa, high risk pa kita kunyan sa NCR at may 8 areas na matataas pa ang risk. I heard yung Bicol tumataas din ang kaso. Pati padi at mga doktor tinatamaan. Si Father nagka-COVID na yan. Ako nagka-COVID man, Mario. Nagka-COVID man ako. So, kahit ang problema sa COVID, very transmissible, saka may mga breakthrough infection. Meaning breakthrough, ito yung mga nabakunahan na, pero nagka-COVID. Ayun, yun yung breakthrough infections pala ang tawag dyan. Yeah, but the good news is that mild lang. So for example ako, football lang, sipon, feverish lang, 1 to 2 days tapos na. Pero doktor kasi ako kaya okay. Si Father kasi padi, medyo awat. Ganun pala. Ina-absorb niya ang mga kasalanan mo, Mario. Kaya awat-awat ang subo niya, sipon, saka sore throat. Isinama niya, parang nasa kanya na all-in. So in general, Mario, sa buong in general, pababa na. Maski sa Amerika, pababa na rin. Medyo mataas pa pero bumababa na. Sa Europe, mataas pa, bumababa na. Sa South Africa, where the Omicron was first discovered, bumaba na, no? Dito sa Southeast Asia, may mga Omicron variant na mababa na rin sa Indonesia, pababa sa Malaysia. So may trend na worldwide na pababa. But having said that, ang projection natin by February mid, talagang pwedeng bumaba na yan by less than 1,000 cases per day. Pero dito sinasabi na matatapos na yan. Taram kung may another variant na darating, no? Yun, no. Although pababa na yan, dahil pa masabing end of pandemic na yan. That's right. Ang sarap na maganda, maski may Omicron kita, kung makita mo, mild lang siya. And therefore, konti ang naka-hospital, konti rin ang namamatay. In general, compared sa Delta and the first batch natin. Yes ba? And sarap na factor kung bakit bumababa na ang kaso nato at mild is because of vaccination. So, pag pabakuna po kamo, saka magpa-booster, nakatabang talaga yan. In fact, as of January 23, mga na tayo, nasa 73% na ng mga 70% ng 70 million ng Pilipino ang nabakunahan na. Ang problema sa Bicol, bagamat 73 tayo nationwide, ang Bicol Region 5 ay nasa 63% pa lang kita, pade. 63% pa lang ang mga fully vaccinated. That means 2 beses or 1 dose ng Janssen. No? And kaipuhan lalo na ito ng mga may sakit, may mga comorbidity, dapat ko na. Now, vaccination is important, but sabi nga naman ni Father Momoy, hindi pwedeng bakuna lang. Yes. Kaipuhan una, mag-mask kita, no? Mask. Kasi dati, ang sabi magpa-testing, problema ang testing. So with Omicron, Mario and Father Momoy, ang strategy dapat, pag namatian ka, pag Omicron, sipon, ubo, sore throat, minsan may fever pero less, parang trangkaso lang. If you have that symptom, mag-isolate ka na kaagad and then treat. Ito mamaya, pag-usapan natin ang treatment. Ang binibigay ko kay Father Momoy, simple lang, vitamin C, lagundi, and virgin coconut oil. Tapos, turmeric. So, salamat. That's right. So yun, tapos ang importante dyan, so isolate, treat, at saka magpa-test kung meron. Ako sinasuggest ko mag-antigen na para mas mabilis. Antigen, pwede mo magamit sa bahay.
Usually, within the next 3 to 5 days na may sakit ka, mataas ang viral load mo, pwedeng gano'n. So, in general, Mario, medyo okay. But, kailangan po palakasin natin ang tawag namin ni Father Momoy, health in the hands of the people. Yun. Hindi pwedeng asa na lang tayo sa gobyerno. Kailangan bawat tao, bawat Bicolano, bawat Ciudadano, Bawat pamilya. i-empower ta, bawat pamilya empower ta to take care of themselves. Paano? Una, kumaon sin mga tama na pagkaon, di ba, Father? Yan. Oo. Sagana Healthy food. sa, di ba kay kuhan karne, tsaka kuhan lang, tsaka isda, pwede man na high protein and munggo. Vegetables, okay? Tapos, 3 times a day kumaon, and then, ito, importante ito, Mario, dun sa mga may COVID na mild, magkuha lang kayo vitamin B o vitamin C with zinc, 500 milligrams, 3 times a day. Ayun. Oh, For vitamin 14 C. days. Plus lagundi, 600 milligrams, 3 times a day for 14 days. Tsaka, ang paborito ni Father Momoy, virgin coconut oil. Aha. Pwedeng 2 tablespoon a day lang, pwede na yan, no? So, balikantaan, siguro, Mario, so, bakit Lagundi and BCO, no? Yes, opo. Okay. Ang Lagundi, naggibo na ang Institute of Herbal Medicine ng clinical trial. Yes, opo. Ang history niyan, Mario, nagsisimula pala tayo, meron akong kinonvene na COVID Action Network. Member din ako ng National Immunization Technical Group. Nakita ko Lagundi na okay, dati na yan ginagamit talaga, may Lagundi tablet na tayo. Ginagamit talaga yan for ubo, Yes. sa hika. Kasi, pan siya, anti-cough siya sa ubo, tapos sa hika rin, anti-asthma. Ginagamit na talaga yan. Now, nung makita ko yan, nung first wave ng COVID, karamihan ng simptomas ay ubo, sipon, sore throat. Diba? Tapos hirap paghinga. Respiratory ang attack. Opo. And therefore, sinabi ko, kinausap ko yung Institute of Herbal Medicine, kinausap ko rin ang DOST, sina Jimmy Montoya. Why don't we make a clinical study on Lagundi? Yun. Hindi naman sa treatment, but adjunct treatment. So, gumawa kami ng study. Pag sinabing clinical study, may isang grupo ng mga mild COVID, binibigyan namin ng Lagundi, 600 milligrams 3 times a day. Aha. May isang grupo naman na mild placebo. Yun. Parang Parang tablet din, pero walang laman. walang lamang Lagundi yun. Parang Walang Lagundi. walang Lagundi. So, i-compare namin. Yun yung pinaliwanag sa amin the other week ni Dr. Cecil Marambalasarte. Si ng UP. Si Yes, Dr. Cecilia Maria, si Mario, Opo. kasama namin yan sa Likas. Father Momoy, Yes, opo. si Dr. Lasarte, galing yan sa atin sa Irusin. So, anak yan ni professor ko ni Dr. Amelia Maramba. Yes, Siya ang director ng Institute of Herbal Medicine dyan sa National Institute of Health sa UP. UP. Opo. So, Okay. ginawa namin yan, tapos ako may funding sa DOST. Yun. Kita nila, ang effect, 1, it decreases your symptoms. So, nakakatulong, lalo na yung first batch yung alpha-beta, nawawala ka ng pang-amoy tsaka panlasa. Okay. So, nababawasan ka agad yung lalo na sa pang-amoy. And very effective sa amin kasi meron siyang Mario and Father, meron siyang Lagundi, meron siyang ingredient na nagkakapit sa 3 proteins ng COVID virus. So, kinakapit niya and therefore nalilesen ang symptoms. So, very effective po sa ubo, sa hika, sa hirap maghangos, tapos antioxidant din siya, anti-inflammatory, saka pwede rin sa may fever, nawawala rin, antipyretic din siya. So yan ang Lagundi. Dr. Ang Eddie. pisyo, si Father Momoy ang magpapaliwanag. Tungkol sa Lagundi, kasi karamihan dito malayo sa
Butika. para yun sa Mercury. Ah. Sabi ko silang tanom na lagundi, ano kung pwedeng suppress din na paano i-prepare? Okay. So ang lagundi, makikita mo lang yan parang kung siya, 5 leaves siya, parang kung nga, kung titinan mo ang lagundi, bagang parang ano to? Marijuana. Parang 5 leaves siya. Mayroong giring-giting ang gilid. Tapos, Five kuha ka fingers. na ng kuhan na siguro mga 10-15 leaves, pakalagkadan mo, tapos inumin mo 3 times a day, 1 glass full per day, parang tsaa. Yun yung one glass na tatlong beses sa isang araw mo yun na inumin. Ubusin mo 3 yun. times a day, Ayun. magunti. Parang gawin mo tsaa. Yeah. Ayun. Okay. Yung virgin coconut oil yan, Para yun sa Mercury, yan ang gibuhon. yeah. Yung virgin coconut oil naman, Mario, nagkaigwa ng 2 studies. Ang una, yung functional study ng Food and Nutrition FNRI Institute ng DOST. Yes. Nagbigay lang sila ng additional parang 2 tablespoon ng BCO sa mga may mild cases of COVID. So nakita nila na pag binigyan mo sila noon, nadidecrease ang recovery period. Imbis halimbawa sabihin mo 10 days, nagiging 5 days na lang. Nadidecrease ang days of recovery to 5 days. By 5 days. So halimbawa 10 days ka dapat, 5 days ka na lang may symptoms. Nawawala ka. Pero yon hindi masyadong scientific kasi nila kinumpare sa iba. Basta nagbigay lang sila sa mga may mild. Tapos yung observation nila. Ano ba yan, Doc? Dapat binigyan ng iba, binigyan ang iba, tapos ang iba kinumpare sa iba. Ha? Pero sabi nila, so functional study yon. Now, yung Ateneo de Manila University, sila Dr. Fabian Dairit, kasama ang Duke University and the National University of Singapore, nag-clinical study sila of 56 na mild. And they found out na mas effective ang virgin coconut oil kung early stage. Halimbawa, namatihan mo pa lang first 2-3 days, inom ka kagad ng 2 tablespoons per day, nakakatulong para ma-decrease ang imo symptoms. Why? Because it is anti-inflammatory, antioxidant, meron siyang lauric acid na antiviral, and in fact, anti-cholesterol. So sa mga may mild cases tapos mataas ang cholesterol mo, may high blood ka, may sakit ka sa puso, mas nakakatulong ang virgin coconut oil. So yun ang study. So noted na to ng government natin, Department of Health, ng Department of DOST, at yung National Institute of Health ng UP. So pag inom tabi ka mo kan virgin coconut oil, 2 tablespoons per day lang, okay na yan. Ayun. Opo. Father and... Pwede mo maraming experience sa BCO. Yes, okay. Mamaya po, balikan ta po si Father at saka si Dr. Eddie. Nakalipas na po ka nagkapirang pagirumdom and then our news break and then we will be back sa show. Okay, madali lang po. Sige po, salamat po. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Aged para maswabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang Ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling, at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extract, L-arginine, Songaria Cynomorium at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Hello po! Ito si Alex Gonzaga. Ang lodi ko ay si Loren Ligarda. Mga Repa Peeps, para sa inyo ang batas niya na libreng college education with free wifi. Para sa maliit na negosyo o MSME, may libreng kapital o puhunan. Pinondohan ni Loren Ligarda bilang finance chair ng Senado ang Universal Healthcare, libreng paggamot at mga katropa.
Isa siyang alamat sa pangangalaga ng kalikasan. Lodi talaga kita, Loren! This is a paid advertisement. Kay Nong Meat Shop, dakol ka ding choices. Manok, karning urig, longganisa, hotdog, skinless, asin iba pa. Digdi man makukuha ang tosino, hali sa Pampanga, siomay, ham, mantang ang mga barato asin garantisadong mga produkto ni Nong Meat Shop, makukuha sa market site Kapantawan, Legazpi City. Igwamanin branches sa Tabaco, Pulangi, Libon, Piuduran, mantang bukas naman sa Kubadkad, Castilla, Sorsogon sa hampang mismo kan public market. Apwera digdi, ang Nong Meat Shop, igwamanin dampa kung saan pwede kang magpaluto mantang nagpapa-car wash. Available ang mga lutong bahay. Pwede kang magpaluto araw kan kusilong sira. Igwamaning seafoods asin iba pa. Ang dampa ni Nong, makukuha sa Imelda Roses, Tahoe Road, Legazpi City. Nong Meat Shop na kita. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Oras sa Pilipinas sa alas 10:01. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Tinauan ng linaw kan Department of Health na ang mga personang natadukanin Sinopharm COVID-19 vaccine pwede nang makaresibinin booster dose. Ipinaliwanag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na pwedeng itudok sa indaan Sinopharm bilang homologous o same brand booster as in AstraZeneca, Moderna as in Pfizer naman bilang heterologous o mixed brand booster tulong bulan matapos makaresibinin ikadawang dose. Pwede man na maging booster shot ang Sputnik Light sa mga natadukanin AstraZeneca, Moderna, Pfizer as in Sinovac tulong bulan makaagi ang ikadawang dose. Yan ang pangalas 10 na bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Milo, ituloy ang pagiging champion. Milo, everyday. Maggie Magic Sarap, may new triple pack na. Downy, magbagong buhay na. Enjoy the tag-init minus ang heat with Downy Antibac Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Gusto po naming magpasalamat sa inyong lahat na patuloy na tumatangkilik sa Best Cafe dahil sa husay ng mga sangkap nito at sa inyong totoong testimonya ay nagawaran ng Golden Globe Awards ang Best Cafe 8-in-1 Coffee bilang Best Organic Herbal Coffee sa buong Pilipinas. Ang kumpanya namang naghatid sa inyo ng Best Cafe ay hinirang din bilang Best Marketing Company in the wellness industry at maging si Dr. M na siyang nag-formulate ng Best Cafe ay nagawaran ng Excellence in Entrepreneurship Award at mula naman sa World Council Excellence Awards ay ang Seal of Excellence as Naturopathic Practitioner. Lahat ng tagumpay na ito ay nagpapatunay na ang mga sangkap ng Best Cafe gaya ng malunggay, guyabano, mangosteen, agaricus mushroom, barley grass at stevia ay talagang malaking tulong sa kalusugan ng tao at sa pagpapagaling ng maraming sakit sa presyong makatao para sa lahat ng Pilipino. Best Cafe 8-in-1 Coffee, aprobado ng Food and Drugs Administration. Mabibili sa mga supermarkets at butika.
Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion on. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Kiko Pangilinan. Ginibong Lay ang sagip-saka. Kaya diretso na sa merkado ang benta. Kaya magiging mas barato ang satuyang pagkakan. Dai makulog ang satuyang. Hello pagkakan, goodbye gutom. Vice President Kiko Pangilinan. Lemex na, kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap, lasang orange, yummy, banana. Lemex Sa ubo ng baby pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Lemex. Vitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programa Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sa alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Kung Joey Ikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, kapos niya gigibon para sa kato. May Bicol International Airport, magayon na sindikalidad, MSEQ roads, mga infrastruktura, livelihood training, katabang pa ang TESDA, ayuda, asistensya, yaon ang tupad. May modernisasyon sa mga universidad, sa BIU, salamat libreng tuition fee, dahil sa tabang ni Kong Joey. May modernong ospital, mga pasilidad, sa tung naresibiya, mga tabang medical, sa BRTTH, Bicol Heart Center, Bicol Cancer Institute. May mga bagong tulay, mga eskwelahan, mga patinampo sa lambang banwan, mga water system, kadakol pang iba ang naginibokan mabuot na kongresista. Kong Joey. Ako po si Jaime Fabregas. Ang pakiulay ni Lolo General sa Itugabos na mag-agda pa kita, ninday mababa sa 5 pang botante na makisumaro sa satuyang katuyuan. Ang sunod na presidente kang Pilipinas, Leni Robredo. Teita na po palampason ang pagkakataon na ini. Ang kapangganahan ta sa Mayo, kapangganahan kan lambang Bicolano, asin Pilipino. Linalauman ko po kamo. This is a paid advert. Lemex na, kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap, lasang orange, yummy, banana. Lemex Sa ubo ng baby pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Lemex. Vitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programa Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sa alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini.
Okay, mga tugang, balik po kita sa programa dito sa Boses ng Kapalibutan with Father Momoy Borromeo at saka si Dr. Eddie Durutan. Kuya pong mga partners ko niyan para po sa pag-restorya, may kinaraman po dito sa COVID at saka sa mga dapat natong giribuhon kung may mga mild symptoms po kita. Nadaw po dito kasubago ang manungod po sa power ng lagundi at saka ng virgin coconut oil. Pero expound po yan ng marhay ni Father Momoy ang manungod sa virgin coconut oil as mentioned mga tugan ni Dr. Eddie Durutan Kasbago. Father and Doc Eddie, good morning po sa Ginaray. Welcome back to the show. Ayan. Salamat, Eddie. Lalong-lalo na sa pag-adal talaga kay ini naman sa UP, saka sa Ateneo, and then nandito po sa Singapore. Opo, sa sa Duke University saka National University ng Singapore. Ayun. Oh. On BCO. Nirao naman sa yan, pero mas lalo makakakumbinsi yan na bigadalan kan mga institutions sa ini. Nanganing at least it will appear talagang scientific ang approach. Bakong anecdotal, kundi talagang masasabi tayo ibang mga clinical studies. Kuminsan ang mga bulong nga to, nga umasan sa kapalibutan. Ang kaipuhan taman sana, gamiton talaga sa maray, katapos ataman ang sa tuyang sa diri. Yes. Problema ugaling ko minsan, kapag nabaksidan na nga ako, Supermana. Nalingawan na so ibang mga protocol. Yan ang medyo hindi magandang sitwasyon dyan kang iba, no? Salang pagsabot. Ayan. Ito na nangulugan na unvaccine, talagang shield na talagang dahil ka na maano. Kumisang bagan, may nakakalusot pa man. Ano po ito? So pagkaputang breakthrough, ano po ito? Infection. Breakthrough infection. Pero ang hapon ko po lang taka ito, ang mga nakakahurong ko lang ang mga naapekturan kaning COVID. Pero muna na-experiencean ko. Experiencean ko mismo. Iba ang na-experiencean mismo. Iba yung nakakahurong ko nagkabarasa o kung ano pa man. Iba itong mga reports. Pero sa kuyang na-experiencean, okay, dati dapat talaga nag-iinom ako kayo ng BCO. Kaya garong ginibo kong prophylaxis. And then, of course, itong ivermectin. Pero ang mas mahalaga, ito pong talabat, tapos itong lagundi. Ang ngunya na medyo siguro mga 8 days lang, medyo okay na talaga katapos nagluwas na ako. Pero sa ngunyan, nag-isolate pa mangyari ako. Limitado pa mangyayari sa kuyang contact sa mga tao. Pero ang namamatayan ko po, Doc Eddie, ito bagang medyo may paminsan-minsan may hingal. Iya. Itong inaapo niya to, ano yung apo ganyan, post-COVID hingal o ano? Yeah, may inaapod kita na long COVID, ha? Long COVID. Itong long COVID, sa mga na-COVID, may mga, pero minority lang to, may mga pasyente na nagka-COVID, nag-recover na, pero matagal-tagal yung recovery, saka akala mo okay na, pero minsan mahina ang katawan, nahirapan huminga, may sore throat pa ng konti, na pwedeng mag-last for mga weeks, months, even months. Ang tawag nating long COVID. Ang saro na finding din namin sa long COVID, ang epekto sa utak kan mga tao kung nagka-COVID, di ba? Kasi pag nagka-COVID ka, parang kala mo, yung first salvo natin noong 2001, kala mo mamamatay ka na, di ba? Kasi ang dami talaga namatay noon, mga doktor, mga kilala ko, kasi hindi pa natin alam ang COVID. And yung alpha, beta, lalo ng delta, tinatamaan ang respiratory system hanggang sa lungs. Kaya pag may sapdos ka, more than 60 years old ka na, mahinang resistensya mo, pwede kang magka-pneumonia. Pag nagka-pneumonia ka, may inflammation yung tawag namin doon, COVID storm. So yun, pwede ka nang i-intubate, hirapan ka, doon na mamatay ang karamihan. Yan yung pero later,
Opo. later ngayong Omicron, less ang tama sa lungs. Oo. Digditan sa nose, sa throat, hanggang digdi. So, pero yun. So, yun ang yun ang kagandahan nito na mild but delikado pa man kung di mo maasikaso kaagad. No? So, yung Father Momo, yun sa'yo, okay lang yan. Baka sinasabi rin ng Diyos na kailangan mo magpahingalo. Sabi ka magtrabaho. Nagulpi ka na kirabas. Oo, na. Kailangan, Father, kita mismo mag-PSEM, di ba? Yung PSEM. Para health tindahan. So, Mario, paulit-ulit sinasabi natin, if you want a healthy lifestyle, may COVID man o wala, i-practice mo yung sabi namin ni Father na wellness program. PSEM, Peace, tsaka SM. Peace, una, mga G, pray. Pray. Yun. Importante sa to utak kasi pag may ikuwang ka, may COVID, hindi ka mapakali. Kala ka mo mamamatay ka na. Lalo na kung isolated ka na 10 days, dati 14 days, o dati nasa hospital ka, kala mo mamamatay ka na, di ba? Kahit wala kang COVID, pero ang asawa, ang agum mo, o ang bata mo, o ang father mo nagka-COVID, di ka mapakali, di ba? Yes. Therefore, what we do is pray. Okay. We pray na sana lumakas sila, magbumaling. It's very important when people pray together. Si Father Momoy, ginagawa yan, di ba? Matagal na yan. Pag sinasabing may sakit, pinipray over ni Father Momoy, nakakatulong talaga. So, number 1, pray. Number 2, exercise. Dito mahina si Father Momoy. Galaw-galaw. Si Mario, panay kuwan ka lang, panay table ka, kailangan maglakad ka. Di, ako normal ko yan. Nilalakad ko yan. At least 30 minutes para lumiit ang tiyan. Okay? So, please walking lang, not necessarily kung may dagat ka, mag-swimming ka, bisikleta, or mag-jogging ka sa bahay mo, walking, kahit 30 minutes lang, pawisan ka lang, okay na yan. Okay, so exercise. Okay. Ang sarap pa, appreciate. Kailangan, lalo sa panahon COVID, i-appreciate nato ang ato mga agum, ang ato pamilya, ang ato mga anak, ang ato mga apo, ang ato mga mga kaibigan. Yes. Lalo na, yan to ng mga kalaban nato. Politika na ngayon, di ba? Banatan na ngayon, banatan. Kailangan i-appreciate natin ang mga tao at paglabas mo, i-appreciate mo rin nature. Kaya very environmental si Father Momoy kasi kailangan i-appreciate natin ang bawat tree, ang mga flowers, ang mga dagat, ang natural yun, yung likod mo, yung may volcano. Di ba? Beauty. We need to appreciate a lot of things and be thankful for it. Kasi kung appreciation ang mentality natin, may lumalabas na endomorphin sa ato lawas. It makes us happy. Diba? It makes us happy kung nag-appreciate ka. Di rin yung palaging palaging problema, ang daming problema, ang daming stress. Laging pasanang mundo. Stress, may lumalabis din ng mga toxic na chemical sa lawas nato, mas lalo ka madidepress. Okay? Appreciate yung yung limbic, yung pineal gland, lumalabas yung na-stir up yung ating compassion and then appreciation sa iba. Okay, so appreciate. Mayroong physiological basis yan Right, tama yan. Tapos yung so pray, exercise, appreciate. Yung C, create. Dapat gamitin ang abilities natin. Halimbawa, ikaw, Mario, magaling ka dyan sa broadcasting, no? So, make sure na mapagaling mo pa ang mga tao para duminig sa'yo. Si Father Momoy, yung kanya mga homily, pagandahin nila. Ako, during the COVID, ang dami kong pinintura, nag-painting ako. Meron akong painting, sabi ko, yan, pag namatay ako, ibenta niya 1 million per piece.
Ang mga paintings in mga namamatay, yun na nagmamahal. Marami akong painting to meron akong painting kay Cristo, sa mga flowers, sa mga nature. Anyway, so pwede kang mag-compose. Father, meron pala akong sinulat na libro din recently. Simple lang yan, kaya mo yan. So, asa na yan? it's padalang kita. It's a coffee book, Lessons from Galimpok on Good Governance. Uy, ganda. Every year, meron akong 10 standing local governance programs. Tapos, nilagay ko na 40 lessons na pwedeng gawin ng the next president nationwide. For example, digdi sa Albay, minensyon ko din si Congressman Governor Joey Salceda. One of the best program on zero casualty. Yes. Okay? Sila nagpamulog na DAEP on zero. Pag di pa nagtutugan mayon, evacuate na. Yes. Diba? Wala pang typhoon, evacuate na para ang target mo walang mamamatay. Yes. Opo. Diba? So dahil dyan, nagkaroon ng national law on disaster management. So, malaking contribution ni Congressman, dating governor siya ng Albay. So, congratulations, Gov. Tapos si Mayor Rosal. Si Mayor Rosal, ang isang lesson din doon ay gamitin mo ang public-private sa pag-develop ng town mo. Hindi pwedeng government lang. So, example niya yung sa Lucky tsaka sa Shoe Mart, di ba? Na dating kalat-kalat yung mga terminal, di ba? Inayos yung terminal. So, importante na matap mo ang... In fact, dyan sa likod mo, siguro wala na dyan nilipat na ang airport nindo, di ba, sa taas? Yeah, now na duman sa Bicol International Airport na, sa Alubok, sa Dalaga. Kailangan yan ng public-private development ng the new city. So parang ginibo sa Iloilo, di ba? Nakita mo Iloilo, di ba? Yung airport nila doon, nilipat nila sa malayo, pero yung dating airport, kinonvert nila into a new city. Ang ganda. So, meron siyang hotel, meron siyang leisure, meron mga trabaho. Ang dami pwedeng gawin. So, if you do that, hindi kaya ng gobyerno lang, kailangan ikayatin mo ang mga private sector. Partnership. Kasi it will encourage employment, etc. And okay, so yon. So, marami pang iba. And of course, ang Naga, kay Jesse Robredo, di rin yun alam, nung ilang terms na si Jesse Robredo, palagi niyang kasama si Leni Robredo. Itong lesson naman dyan, sabi ko, good governance is possible. At napakita yan ni na Jesse Robredo at ni Leni Robredo sa Naga. Kung makita mo dyan, lahat ng aspect of governance, from planning, implementation, monitoring, evaluation, sa lahat ng mga programa, be it environment, housing, for the poor, development ng mga OFWs, etc. Palagi meron siyang Robredo People's Council. So, kaiba gabo. So, Father, padala kita ng panjana, no? So, create. We should create. Pwede ka mag-compose, pwede ka mag-paint, pwede ka gumibo-libro, etc. So, in every person, meron tayong creativity. Do it, di ba? Pwede ka mag-TikTok. Di ba? Pag na mga misinformation, di ba? Pwede ka mag-dance. You can dance. Ano ng mga bata, itong niya na to, tabangan ta mag-gitara, mag-violin, di ba? Mag-dance, or mga athletes natin, di ba? Help them create yung power to compete. There's a lot of things, okay? So, ano sinabi ko? Pray, exercise, appreciate, create. Ang importante, eat right. Eat right. Yes, eat right. Kumaon ng tama. Pwede ka, high blood ka, pwede kang kumaon ng karne, pero in moderation. May diabetes ka, pwede kang kumaon ng cake na konti lang.
But eat right. Pero sa atin, balik tayo dapat sa mga basics. Gamito ta malunggay. Ang malunggay very good para sa ato mga low blood. Kailangan mo na, lalo na sa mga buntis na dinudugo, kailangan mo malunggay kasi kanyan, iron. Pampagatas din, pampagatas. Tapos, yung gamitin natin tong virgin coconut oil, yung kamote, yung turmeric, ilaw. Yung balik tayo sa kamote, sa ano pang kinakain natin mga gulay. Oo, kasaba, yung long rice, yung mga Long rice. That's right. So gabos na mga pwede tagibuhon na around sa likod ta lang beans. No need for kung meron kang garden, gawin mo lang 'yon, kainin mo lang 'yon. So balik sa gulay. Okay? Gulay pwede man gardening. Eat right. Yeah. So basta balance yan ng vitamin A, B, C, D, etc. Okay? And then yung eat right, pagkatapos SM na tayo. S. Ito ang pinaka-importante sa gabos, Mario. Opo. Yung S, serve. Serve. Hindi pwedeng tayo lang. Hindi pwedeng may COVID ka, ikaw lang. Hindi pwedeng wala kang COVID, ikaw lang. Actually, dahil sa COVID, isa sa mga lessons natin ay yung people learn to be compassionate, di ba? Yes. So, may nagkasakit, tutulungan natin. May gutom, bigyan natin ng pagkain, di ba? Kaya may nag-usbungan na ako, di ba? Community pantries, di ba? Yes. Okay. So, sa community pantries, kumuha ka ng nararapat sa imo at magbigay ka ayon sa kaya mo, di ba? Yes, opo. At very good lesson din to sa ating mga politiko. Huwag naman kayo kumuha ng sobra-sobra. Di ba? Huwag kayong magtutongpat ng sobra-sobra. Sabi nila, the worst greed in the world is when you steal from people who are in dire needs. Di ba? So, halimbawa, nagka-COVID na tayo na grabe. Tapos, kumikita ang mga tao sa family, di ba? Yung family. Yeah. Bumibili ng mga PPEs, etc. Ang kailangan nga natin. Pero sila bumibili ng mga luxurious cars. Bill mga millions. Di ba? Nakakatulog pa ba sila dyan? Ngayon, eleksyon, alam ko, bawat politiko naghahanap ng pera. So, yan. So, dapat i-ikon natin, i-limit natin ang greed. Kasi, at the end of the day, serving the people is good, di ba? Kailangan mayaman ka. Pobre, nakakatulong ka, di ba? When you bring people in dire need sa hospital, mga health workers natin, barangay nutrition scholar, when you lend people food, when nagkuha ka lang, may problema ng tao, nakikinig ka lang. So, very important yung service sa tao. Now, ang serbisyo naman sa tao, walang may monopoly dyan. And this is the time also to ask our politician na tumatakbo, local o national. Gusto yung tumakbo, ano ang pwedeng yung may tulong sa tao? Diba? So, service to the people. So, ang sabi ko, do good every day. Because when you do good every day, it makes you feel good, diba? Yeah. Diba? Pag may tinuruan ka na bata, pag may hinahatagan ka na tabang sa iba, pag napagaling mo iba, or natulungan mong mag-invest sa income-generating projects, pag nagturo ka sa mga bata, or nag-preach ka ng goodness, it makes you feel good. Di ba? Do good and serve the people well. Di ba? So, yon. S. Ang M ko, meditation. Si Father Momoy kwento. And tama-tama, mayroon tayong 95 years old na haligi ng mga Zen masters. Ito si Vietnamese. Father, si Thich Nhat Hanh na namatay. Zen master to na sa Vietnam during the war.
nagsisend lang siya. Siya ang, sabi nila, siya ang nagpasimuno ng mindfulness. Live for the moment. Huwag mo isipin masyado ang future. Huwag mo masyado isipin ang past. Live in the moment. Diba? Ibig sabihin, become in the moment. And be yourself in the moment. Enjoy in the moment. Serve in the moment. Kung anong meron ngayon, gawin mo na. Huwag mong masyadong iisipin ang problema. Ang daming problema, but when you are mindful of every day, you come. Ito yung lalabas dito yung mga breathing exercise, meditation, tai chi, yoga. Si Father Momoy tsaka si Sister Sonia, kayang-kaya to at alam na alam nila yung Zen. Meditation. Meditate. So kailangan, hindi panay trabaho tayo, hindi pwedeng panay work. Kailangan times of meditation. At yung tanong, kailan ako mag-meditate? Ang sagot nung yung Vietnamese na Zen master. Every day, every moment, every day. So hindi kailangan ng 1 hour ka nakatahimik. Pwede ka naman kahit naglalakad, pwede kang nagtatrabaho. You can do meditation. So parang going to the balcony rin yan, hindi pwedeng panay action. Kailangan i-meditate mo rin, reflect on what's going on so that you can plan for the rest of your lives. Amen? Yes! Salamat! Ayan. Opo. Okay. Hindi mo ba ako i-recruit sa order nyo? Hindi na kailangan. Tatayo tayo ng monkship sa Bigo, sa Sorso Erosin. Sinisimulan ko na ang wellness program, Mario, doon sa meron akong lugar sa Santa Magdalena, Sorsogon, beachside, fronting Samar. Okay. At nagtatayo kami doon ng Father ng PCM Center. Ayun. It's a place for, para tawag namin it's a beach and sanctuary. Parang yung kay Father Momoy sa Santa Isid sa dyan sa San Domingo. Ayun. Okay. Father, anything more? Doc Eddie, na hindi tayo masyado nakapokus paano sa vaccine mo yan, hilingon ta na supportahan ang vaccination, pero dahil mga kapokus masyado dyan. Na we are bigger than COVID. We are bigger than, living is bigger than vaccination. Kaya kinakaipuhan, ipagsabayon na talaga iniyo sa PISM. Magayon po yan ang mga steps sa buhay, pagsasabuhay kayo ni. Ayun. Sabi mi nga ni Dr. Pinky, sa Lotto Genesis. Both sabi pa po Lotto, so salos po baga, beginnings of wellness. Hanapon ang beginning of wellness, beginning of wholeness. Kaya sa pagparahanapon, so pathogenesis, masyadong pagparahanap, ay, makulog ang payo ko, tibaan kong, ay, nag-abo na ako, tibaan kong COVID na ini. Ayan, apa. Okay. More than that, beyond that. Apa. Father and Doc Eddie, we will pause again for some minutes and oras po niya ito mga dugang 10:34 in the morning. An oras hatod sa indokang Robust Dietary Supplement for Men. Robust, daimi na atras, daimi na habo sa kada laban. Robust, 65 pesos SRP sana per tablet para makasiguro magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust, bako bulong. Asin di pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. Tando ay ginto, ibang ginto. Neurobion, Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. United Home CPAP.
Ang vitamin C na mula sa Unilab. May sukli ka pa. Maggie Magic Sarap. May new triple pack na. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Kung Joey Ikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa kato. May Bicol International Airport, magayon na sindikalidad, MSEQ roads, mga infrastruktura, livelihood training, katabang pa ang TESDA, ayuda, asistensya, yaon ang tupad. May modernisasyon sa mga universidad, sa BIO, salamat libreng tuition fee, dahil sa tabang ni Kong Joey. May modernong ospital, mga pasilidad, sa tung naresibiya, mga tabang medikal, sa BRTTH, Bicol Heart Center, Bicol Cancer Institute. May mga bagong tulay, mga eskwelahan, mga patinampo sa lambang banwan, mga water system, kadakol pang iba ang naginibokan mabuot na kongresista. Kong Joe. Nandito ka na, Lola! Sobrang enjoy ko kasama, Lola! Lagi mong tinutulungan si nanay mag-alaga sa akin. Lalo na kapag nagbe-breastfeed ako kay nanay, ikaw po ang nag-aayos ng mga gamit ko. Hinahandaan mo din ako ng mga pagkain na masustansya. Yan ang lola ko. Oh, sige na padi. Tamado-mana kami sa Ravvax para mabakunahan na si nunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kang tetanus, toxoid, flu, pneumonia vaccines. Asin iba pa. Ansaing ng clinic bukas. Lunes, Sundo, Sabado. Puun alas 8, sagkod alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites. W. Vincent Street, Sagmin, Legazpi City, sa Inutan Sana, Kan-Apek. Umag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch, sa Tabaco, sa Inutan Sana, Kanziga Hospital, asin sa Sorsogon, na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan, Kan-Card Bank. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Knock knock! Who's there? Ako, Maba. Ako maba. Who? Amoy ang heat, ang damit, summer bomber. Enjoy tag-init, minus ang heat. Magbangong buhay na this summer. Use Downy with all-day kapit bango technology. Knock knock! Who's there? Ako, Mabang. Ako mabang. Who? Mabango! Magbangong buhay na. Wag juicy. Lahat i-Downy! Kay dami mong pinagdaanan, ngayon pa ba susukuan? Kung lahat tayo'y nabibigatan, sama-sama natin tong lagpasan. Sa bawat laban, hinebra tayo. At sa pag-ahon, hinebra tayo. Sa huling patak
pamilya. Para sa bayan. Hanggang sa huling patak, para sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Kasama mo ang Ginebra San Miguel sa pagbibigay ng bagong tapang hanggang sa huling patak. Drink responsibly. Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitas Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitas Zinc. Ang ATC Vitas Zinc ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitas Zinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vitas Zinc. Made by ATC Healthcare. ATC Vitas Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitas Zinc. If symptoms persist, consult your doctor. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Pabili ng vitamin C, yung abot kaya ha. Tsaka gawang Unilab. Ma'am, United Home CTAB. United Home Tab. Abot kayang vitamin C na gawa ng Unilab. May sukli ka pa. Unilab yan. Ascorbic acid is the generic name of United Home CTAB. If symptoms persist, consult your doctor. Sararo, sarabay kita lalo sa pag-asenso. Glenn Casulya sa Syudad Caligaspi. Oh yeah. Glenn Casulya. Glenn Casulya sa Syudad Caligaspi. Glenn Casulya. Glenn Casulya. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Age para maswabe ang hagod nito. Ginto Barrel Age Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Age Gin. Drink responsibly. Makunat, ayuda at sanitasyon, kultura, turismo at edukasyon. Lahat ng yan tututukan ngayon kay Manay Jackie. Talagang ahon, tutulungan kang magkatrabaho. Baka kay Albay tsak na aasenso. Kay Manay Jackie talagang panalo. Di ka iwanan hanggang dulo. Manay Jackie, hey! Ang tutulong sa inyo, maaasahan nyo. Manay Jackie, hey! Ang maglilingkod sa inyo, maaasahan nyo. Harapin ang hamon, mga true heroes. Ang neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion. Neurobion, neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Okay, magandang balik po kita sa programa with Father Momoy and si Doc Eddie Durutan. And dumaan po sa mga kababayan natin. Good morning kay Mabel Bien. Sabi niya, good morning po Father Momoy. Si Arturo Bismonte, good morning po sa lahat. Teresita Cobb, good morning. Si Lingia Magici, good morning po Sir Mar and Father Momoy. And Dagan Tabay, nakahiling sa Facebook page natin sa DCB News Online. Si Tita Dapna Garcia, si Engineer Ramir Calleja at saka si Lou Arthur Escobar. Okay. Siguro balik na po kita. And may hapot digdi, Father. At saka Doc Eddie. May hapot digdi. Ano da po, Father, ang dosage kang BCO? 4 meals, before meals po ba i-take? At ano pang dosage? Ang bigigibo ko po kayan, sarong tablespoon lang every as a kuya before meals. Mm-hmm. And then before meals in the breakfast, katapos before meals sa lunch, before meals sa banggi. Ayun, okay. I don't think na migwang overdose. Mm-hmm. Wala man yung overdose yan sa mga natural garo. Okay. Doc Eddie, ito bang COVID makaloy pa?
Sa tingin ko, lahat ng mga pandemic, so kung isip po nato, at kung babalikan natin mga pandemics dati, like yung influenza in 1980, it takes 12 to 36 months for COVID to go away. So, tingin ko, very optimistic ako na this year, 2022, will be a good year. So, hopefully, yung next variant, may lalabas pa ng mga variant. Hopefully, parang flu na lang siya. Mainly because may protection na tayo. Marami na tayo ng bakunahan. Kaya dapat na lang mabakunahan lahat. Lalo na yung mga may edad, may hapdos. Kaya lahat mabakunahan with booster. Tapos marami na rin with Omicron, marami na rin ang tinamaan ng COVID, di ba? So that means meron ng natural immunity tayo, tsaka meron na rin acquired immunity from vaccination. And when you combine yung natural immunity from getting sick of COVID, kasi ang dami nang nagkasakit, di ba? Mga ilang milyon na. And kung meron tayong bakuna, na dahil sa bakuna may antibodies din tayo. So, kahit anong variant pa na lumabas, sana less na effect. Parang flu na lang siya. Kaya, ang booster natin baka kailangan every year na lang kung kinakailangan. Parang flu na lang siya. So, ang tingin ko this year will be a good year. Hopefully, yung ating election, problema natin kasi mag-election, Yun, kung merong variant tapos makalimot na naman tayo. Kasi ang projection ko, by bumababa na ngayon, pero mataas pa. Pero by mid-February, bababa na siya, less than 1,000 na lang siya per day ang cases natin. And hopefully, bababa na siya by March. Ang problema natin, February, March, April, election, di ba? Opo, karampanya. So, dami na yan. Meeting, assembly. So, ang suggestion ko dapat mag-mask kasi kahit may mga meeting pero may mask na protection yan, no? Pero danger pa rin yun, lalo kung may ma-develop na sub-variant na mas transmissible sa Omicron, pero baka less na, baka hindi na natin kailangan ng mga hospital, pwede sa bahay na lang. So, pwede marami pa rin magkasakit, pero mild, parang sipon o libo lang, and manageable yan. So, very hopeful ako. And definitely, after election, by the third, fourth quarter, hopefully, parang endemic na lang siya. Pag sinabi ng endemic, hindi na buong mundo, parang tuberculosis na lang siya na meron pa rin, pero manageable na. Sana. So, lalo na kung mapili ta na presidente at mga local officials, mga matitino at mahusay, talagang magsasabi sin totoo at tutukan ang COVID. At hindi lang COVID, no? Kasi sabi nga naman ni Father, dami pa problema. Tuberculosis, high blood, diabetes. So, mapalakas natin ang universal healthcare so that lahat ng mga Pilipino, pag nagkasakit, mayroong karapatan na maalagaan. At universal healthcare din, bawat Pilipino may responsibilidad din na alagaan ang sarili, di ba? Ayun, tama yun. Dapat mabalik na yun mga trabaho. Kahapon may kaulay ako na driver dyan sa Bicol na since pandemic wala siyang trabaho kasi wala na siyang i-drive na bus. Kasi COVID kukunti So, daming walang trabaho. Sana may balik natin mga trabaho at mapalakas natin ekonomiya. And third, ang pinaka-problema pa natin, Father Momoy, Mario, yung mga bata na namumblema sa edukasyon, di ba? Yes. So, na tayo na balong edukasyon ng mga tao Hindi pa may mga studies na may mga bata na di nakabasa dahil sa COVID. So hopefully, pag bumaba ng COVID, pwede naman, maski meron pa, pwede naman mag-office ng mga classes. Basta, by the way, by February, mag-vaccinate na rin tayo, Father Momoy, ng 5 to 11. Oo nga, February 4 yata ang target diyan sa Manila. Safe naman po yan, safe naman po. Hopefully na para ma-open na natin mga klase, makapunta na mga bata, di ba? Kasi, halos 2 to 3 years na
ang education ta problema sa mga bata. Yes, So dapat tutukan tayo yan. Opo. And sana pagbalik ta sa normal, dili na kita balik sa dating normal. Kundi mga ayuson tanaan paggugobyerno, ayusin tanaan ang healthcare system nato, ayuson ta na ekonomiya, ayuson taan mga syudad, barangay, base sustainable, compassionate, livable, tsaka resilient. Pag Yeah. sinabi na resilient, pag may bagyo, may bulkan, putok ng bulkan, o may COVID-2, o Omicron, o ano pa man yan, kaya na nato harapon na diyo ang casualty. Okay? Yes po. Opo. Okay. Ayan. Father, mayroon tayong 6 minutes before we go. Siguro ang satuya po na agadon sa imo ang bendisyon na sa mga kababayan niya to with what happened at saka didi po sa mga pangyayari pang hampangunta sa mga masunod pong panahon. Go ahead po. Salamat po, Dr. Eddie, sa at least na ipahayag mo na kadakol lang mahiwason ang sa tuyang buhay kapwera kan Omicron virus na ini. Of course, grabe ang pagkatakot niya. Masyado po paano kitang na-focus digdi sa pagkatakot. Kaya sa puntong ini, gusto kong ihiraso tinaongtation ni Thich Nhat Hanh. Na si Thich Nhat Hanh, nagsabi niya na igwang sarong alon wave. Na sige ang hanap niya kung hain ang tubig. Gusto niyang mamatian kung ano ang tubig, kung ano talaga ang tubig. Without realizing na siya tubig. Kaya salit pa siya na siyang alon, pero may siyang nagdilikay na dahil siyang mapasa, sagod na nagpapara padakula siya. Nagpapara padakula siyang maray. Katapos kanda ko lalo na siya dahil na maiwasan na talagang sumalpok siya sa daga sa mga gapo. Kan suminalpok siya sa gapo sa mga sa daga, nawara sa iyang dating forma. Una niya wara na siya. Alagad kan namatian niya na siya palan tubig palan siya. Natubig ko para hanap niyang kahulugan sa buhay niya. Itong kinakatakot niya at tibal siya mawara. Ito pala, niyaan mo sa diri niya. Niyaan sa within him or her. Kita man kuminsan para hanap tayong solusyon sa lawas ta. Sa lawas kan sa tuyang pagkatawo. Niyaan mo sa napalang sa tuya. Kaya dahil man po kita dapat matakot sa ano pa man na pagkawaraan sa tuyang formang ini, kita po, hali po kita sa daing katapusang Diyos. Kita man is eternal. Kita man, mga iba-iba lang ang forma niya to, alagad danay na niyaong kita sa Diyos. Kasi ng Diyos niyaong sa to. Kasi kita niyaong sa Diyos. Opo. Kaya dahil man kita dapat dahil ta pag-isipon ang sadiri sa na. Dahil ta pag-isipon ang sadiri lang, kundi isipon ta na kita parte kan lambang taro. The wave is the ocean. Ang alon, parte kan ang bilog na kadagatan. Kasi man, dahil kita nawawara, firming niyaon kita. Kasi ng tubig, ang kahulugan, ang buhay niyaon sa tuya mismo. Kaya sa atubangan kan Omicron, atubangan kan pagkatakot sa kagagaranan, mas nakula kita kaysa mga Omicron na ini, mas nakula kita sa mga hilang na ini. Mas makahulugan ang magtabang asin mamatian ta ang pangataman niya to. Ang pangataman ng mahal na Diyos sa tuya. Kaya kagurangan, salamat po sa biyayang ini na winaras mo sa samuya, sa buhay na ini. Salamat sa pagtubod na winawaras mo sa samuya, na ilugod din ang maging giya niya mo sa paghampang kan mga problema, pang pinansyal, pang salud, tapos kan samuyang banwaan, na kami man lugod maging responsable
sa pagpili kan sa muyang mga lideres sa maabot ng panahon. Tangani, ang mga lideres kani talagang tunay na mga taman kan sa muyang salud, mga taman sa muyang banwaan. Hindi gabo sinagad mi huli mo sa nakikristo na sa mong kagurangan. Amen. Ang kagurangan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Amen. Ilusunan nito ni kagurangan sa ngayon Ama, ni Aki at ni Espiritu Santo. Amen. Ayan, opo. Father and Doc Eddie, salamatong pumaray and happy birthday pala, Father, kay Bishop Joel Bailon. Yay! Happy birthday, Bishop. Ayan, opo. Okay, so that's it, mga kapatid, mga tugang. Dito na po kaming mamatos-patos, mapaharap na po kami para mentras. Hanggang sa Sabado po tabi, sa sarapang presentasyon ng programang Boses ng Palibutan. Para po ni Doc Eddie, si Father Momoy, nakasabay naman sa technical side, mga tugang si Juna Poles at saka si Richard Astor sa tuwa pong DCTV Social Media Department, ito yung Information Technology. So ito po kami, thank you very much, bye-bye! Sa indung nadamo, ang programa Boses kan Kapalibutan, abangan giraray sa masunod na Sabado, digdi sa DCGB. Salamat kan sa indung pagantabay. Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangang malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitas Zinc, ascorbic acid plus zinc.